Sarap matulog. Oh, di ba nakakain po? Dami. Pa. Ah! Nalaglag yung isa. Yan. May pang ulam na ako. Ano yun? Ang daming ano. Ano ba yan? Il. Il. Tumikat, tumikat. Tingnan ko ano ba to. Ala. Ano? Ano ba yun? Ay, nagala. Ay! Ang dami. Tika lang. Ay! Ala! Ang tawag dun. May tusok-tusok yung sea urchin. Ayun, ang dami. Paano kukunin? Wait, ang likot ng katlong bangka ko. Ito yung ano. Ay! Wait, wait! Wait, wait! Sumama ka. Sumama ka. Asa na? Kaya kasi tumagalaw yung bangka ko. Ay, nawala. Lang kasi. Balik ka dun sa ano. Dito lang tayo. May ano tayo.